Hi guys, ito pinaganda natin ng iluluto si Ma'am, fried rice raw. Ito yung kanin, sibuyas, bawang. Ito yung spam, luncheon meat. At saka ito tatlong klase ng bell pepper. Carrot, yan, yellow bell pepper, red pepper, saka green pepper. Tapos 5 itlog gagamitin niya. Yan guys, ang dinner namin ngayon araw ng Sabado. Ito, nakahanda na lahat para hindi na siya maglabas-labas dyan. Thank you for watching. God bless.